All right, let's start off with welcoming our special guest for today, His Excellency Ambassador Charles C. Jose, Ambassador of the Philippines to Malaysia. Good afternoon, sir, and welcome to the program. Yes, good afternoon, and thank you for inviting me once again to your program. All right, sir. The last time we talked po, di ba, you were just about to repatriate some Filipinos from Malaysia to the Philippines. And ngayon po, ano po ang development po natin? Opo, we are very happy to inform you that the embassy ay natulungan po makauwi sa Pilipinas ang 183 na kababayan po natin, at ito po ay naganap noong Tuesday, April 28 under a mass repatriation na isinagawa po ng embassy with the support of the Department of Foreign Affairs. Ito pong 183 na kababayan natin ay composed of mga kababayan natin na stranded dito sa Malaysia at mga OFWs. So gumamit po tayo ng isang PAL plane which was chartered by the Philippine government, meaning that the Philippine government fully funded ito pong gamit ng aeroplano ito. So wala pong binayaran yung mga kababayan natin na sumakay dito sa chartered plane na to. So ano po ito? Libre po pati ang pamasahe po nila? Tama po, no? Talagang fully funded po ng Philippine government ito pong chartered plane na to na ginamit dito sa mass repatriation na to. Kahapon po, nag-report po si Ruby Tinawin, yung ating pong correspondent dyan sa Kuala Lumpur. At masayang-masaya po yung ating mga kababayan sa kanilang pag-uwi. Excited nga po sila. Tama po, no? Dahil karamihan po sa kanila, yung mga turista na naabutan po ng MCO, no? At habang tumatagal po yung MCO, ay of course, nahihirapan na rin po sila sa pagtusa sa kanilang mga accommodation expenses, sa kanilang mga daily subsistence. So, malaking tulong po sa kanila finally makauwi na po sa Pilipinas. Since the MCO or the curb order has been extended to May 12 in Malaysia, a recession being predicted this year also, ano po, how will our OFWs be affected po sa tingin nyo, and how will the Philippine government look after our OFWs just in case po, no? Just in case they are severely affected? Well, kahit ngayon po, no, maraming sa kababayan natin ang talagang apektado na nitong movement control order, especially mga undocumented nating mga workers, pati yung mga no work, no pay type na ating mga kababayan dito. At sari-saring tulong po ang ginagawa ng embassy at mga attached agencies po natin, at pati na rin po yung mga Filipino community rito ay nagtutulungan po, no, mag-extend ng assistance sa mga kababayan po natin. At ngayon po, papasok na ng fourth phase, no, ito pong MCO sa Malaysia, and Malaysia is faring relatively well, no, in managing this pandemic. So, nag-i-ease up na po ang Malaysia sa kanilang mga rules and restrictions under the fourth phase. So, mas marami na pong mga services and businesses ang papayagang mag-operate full capacity. So, we are hopeful na sa lalo din panahon ay hindi man totally ma-lift, ay hopefully lalo pang mas maraming businesses ang payagang po mag-operate. Sa gayon ay makabalik na po sa trabaho ang ating po mga kababayan. Yung fourth phase po, can you tell us ano po yung fourth phase dyan po sa Malaysia? Ano pong itsura ng ganun? Sabihin niya, ano pong mangyayari sa fourth phase po sa Malaysia? Dahil every 2 weeks po, no, ang pag-declare ng MCO dito, ang pag-extend. So every 2 weeks, tinatawag nilang isang phase yun. So pang-apat na po ito na extension. So nasa fourth phase. At tinatawag ng Malaysian government itong fourth phase na kanilang recovery phase na. Dahil ang bilang po ng mga new cases, ang COVID-19 cases ay talagang pababa on a daily basis. Kaya it looks like Malaysia is managing well ito pong pandemic na to. So, nung po nag-upisa yung MCO, only essential businesses and services were allowed to operate. But in the middle of April, nadagdagan po itong listahan ng mga businesses
nadagdag yung mga previously classified as non-essential ay pinagang mag-operate. So, ngayon pong fourth phase starting April 28 ay those businesses and services that were allowed to operate previously ay maaari na pong mag-operate 100% full capacity without the need for applying for approval from the Malaysian government. Pero magpa-practice pa rin po nung new normal measures, yung social distancing, masks, and all that po, ano? Ako no, patuloy pa rin po yung mga precautionary measures na yan, yung mga social distancing, pag-observe ng personal hygiene, at sa pagbukas po ng mga darating mga services, they will come up with new SOPs, no? Standard operating procedures po, paano sila mag-ooperate nang sa gayon ay maiwasan pa rin po ang pag-spread nitong COVID-19 virus. Yun naman pong dati ho, nung the last time we talked, you talked about some Filipinos who tested positive for COVID-19. You talked about some recoveries. Kumusta na po pala ang development natin doon? So far, ganun pa rin po ang bilang, no? Total number of Filipinos nag-test positive ay 94. 61 na po na-discharge at 33 are still undergoing treatment. So patuloy pa rin pong minomonitor ng embassy ito pong 33 na nag-undergo pa rin ng treatment. At once na ma-lift po siguro yung ECQ natin, yung mga eligible po na bumalik ay tutulungan na po ng embassy na makauwi na po ng Pilipinas. Yung po bang pagpapagamot ng ating mga kababayan dyan, libre po ba yun o paano po? O kailangan din po sila magbayad? Karamihan po ng mga infected na Filipinos ay mga students po no, sa madrasa. At lahat po no, ng mga na-hospital sa mga Filipino students na to ay yung madrasa po ang sumagot ng kanilang expenses. Okay. Pati po yung mga gumaling na at na-discharge ay patuloy po silang binibigyan ng accommodation dahil may mga subsequent test pa po na kailangang isagawa. So, yung madrasa pa rin po ang sumasagot ng kanilang mga expenses. In the United States, states which have just reopened are already having problems implementing social distancing. What scenario do you see here in ASEAN or in Malaysia in particular when the country reopens, fully reopens? Well, ina-attribute ng Malaysian government no, yung relative success nila dun sa effective implementation ng kanilang MCO at sa full cooperation po ng mga Malaysians. So, kabilang po doon yung under ng previous phases ng MCO ay talagang mahigpit na isang tao lang per household ang pwede lumabas at ang sasakyan ay dapat isa lang po ang sakay at hindi po dapat lumabas sa 10-kilometer radius no, ang pupuntahan. Pero under this fourth phase na po, nag-relax na, pwede na pong may companion sa paglabas, nakasama na member pa rin ng household, at pwede na rin pong dalawa na ang sakay ng sasakyan, at pwede na pong lumagpas ng 10-kilometer radius ang biyahe, pero hanggang 15 kilometers po. So dati ho, isa lang ang pwede sa isang sasakyan, ganun po, kahit malaki yung sasakyan? Tama po, no? Isa lang po ang dapat na sakay ng mga sasakyan. Now, Ambassador, there were reports of a rise in so-called MCO-linked domestic violence there in Malaysia. According to the, based on the data gathered from the Women and Family Development Ministry, if ever lang po, a Filipino experiences such an issue, where does she go or seek help? Sa mga Pilipino pong magkaka-encounter ng any problem, ay meron po kami nakabukas na 3 hotline. Pwede po ma-check sa aming Facebook page ang mga numero na to. At meron pong sasagot dyan 24/7. At yung may access po sa social media, no? Pwede rin po sila mag-post ng any message sa aming pong Facebook. At meron din pong taong nakabantay dyan sa aming email. So, lahat po ng paraan para makapag-communicate sa embassy ay open lahat po ito. At nakahanda pong tumulong ang embassy, no? Kung OFWs po sila, nandiyan po ang Polo OWA para tumulong sa mga undocumented. Nandiyan po ang Assistance to Nationals Unit ng embassy. Alright, so far po ba may mga cases po tayong, may mga reported cases na ganito po dyan sa Malaysia po?
Wala lang po kami natatanggap, no, ng reported na increase in domestic violence. Mhm. Uh, sa kabutihang palad po. Ayan. Mabuti naman po. Good news po yun. Yung sa kanina po, we were talking about new normal measures and how they will be implemented. Paano po yung, let's say, church worship services, domestic and international travel po? Meron na po bang guidelines po dyan? Suspended pa rin po yun, no? Yung mga sarado pa rin po mga lahat ng flights, no? Especially mga incoming, lahat po ng foreigners ay bawal po pumasok pa rin ng Malaysia. At part pa rin po ng MCO, pinagbabawal yung mass gathering, you know. So kabilang po dyan lahat ng mga religious assemblies, social gathering, ay pinagbabawal pa rin po hanggang ngayon. Schools, balik na po ba? Hindi pa rin po. Wala pa rin po, no? Sarado pa rin po ang mga paaralan dito. And the embassy, of course, kayo po. Kami po sumusunod sa MCO dahil nakiusap po ang Ministry of Foreign Affairs dito na mag-comply at scale down operation. So, since dineclare po yung MCO, ay nagsara na rin po ang embassy at all of us are working from home. Any message po sa ating mga kababayan and everybody watching you right now po? Sa mga kababayan po natin dito sa Malaysia, no, ay konting tiis na rin po. At alam po namin ang pinagdadaanan lahat ng kababayan nandito. Hindi po madali, no, ang sitwasyon dito, lalo na po sa mga nawalan ng trabaho. At ginagawa po lahat ng embassy ang magagawa po namin para matulungan kayo. At humingi po kami ng inyong pag-unawa, no? Dahil nga po limited ang resources ng ating pamahalaan at hindi po namin matutugunan ang pangangailangan ng bawat isa. Pero nakakasiguro kayo na pagbubutihin po ng embassy, no, lalo po namin pag-itingin ang aming pong efforts, ang sa gayon ay maabot po lahat namin ang mga kababayan po nating nangangailangan dito sa Malaysia. Maraming salamat po sa pag-alaga sa ating Filipino community there. At salamat po. Stay safe and stay healthy po para sa buong Filipino community there at para dito rin po sa amin. Mabuhay po kayo. Maraming salamat po. Maraming salamat po.